Welcome back guys sa aking math YouTube channel at isa na namang math tutorial video ang inyong matutunghayan. At dito nga itatalakayin ko ang solving exponential equations. Ano nga ba ang exponential equations? It is in the form of b to the n equals x. O kaya pwede namang 5 to the 4th equals 625. Yung b at yung 5 yun ang ating base, yung n at yung 4 yun ang ating exponent. Yung x which is equal to 625, yun ang power ng ating exponential equation. Sa pag-solve ng exponential equations, kailangang malaman natin ang one-to-one property of exponential functions. If x sub 1 is not equal to x sub 2, then b to the x sub 1 is not equal to bx sub 2. Conversely, if b to the x sub 1 is equal to b to the x sub 2, then x sub 1 is equal to x sub 2. I-shortcut natin ang definition. Ibig sabihin lang, sa exponential function, kapag ang base sa kaliwa at sa kanan ay equal din daw ang kanilang exponent. At para may guide tayo kung anong gagawin sa pag-solve nga ng exponential equations, meron tayo mga steps na susundin. Step 1, write both sides of the equation with common bases. Step 2, simplify the exponents. Step 3, apply the one-to-one property of exponential functions. And number 4, find the x value. Sa simula, mahigpit tayo sa steps, pero kapag alam mo na ay kahit hindi mo na gawin ang sunod-sunod na steps na yan. Dumako na tayo sa ating unang problem. Solve the equation 16 to the 2x minus 3 equals 4 to the x plus 2. Pansinin nyo, magkaiba ang ating bases. Sa kaliwa ay 16, sa kanan ay 4. Sa ating step 1, kailangan maging pareho ang kanilang base. Kaya, tanungin natin ang ating sarili. Yung 16 ba ay pwede kong gawing base 4? Pwede. Yung 16 ginawa nating 4 squared. Kaya tingnan nyo, yung 16 ay base 4 na, pareho na siya ng base sa kanan na 4 din. At dahil may parenthesis tayo, para mawala yung parenthesis sa 4 squared, gamitan natin siya ng law of exponent na quantity x to the m raised to the n is equal to x raised to mn. Dahil dyan, ang expression na nga natin ay 4 raised to the 2 quantity 2x minus 3 equals 4 raised to x plus 2. At dahil pareho na nga ang base nilang 4, ang kanilang exponent na 2 quantity 2x minus 3 ay equal sa exponent sa kanan na x plus 2. So, from exponential equation, meron na tayong algebraic equations. Ito ay ang 2 quantity 2x minus 3 equals x plus 2. At para mawala ang parenthesis, apply tayo ng distributive property. 2 times 2x equals 4x. 2 times negative 3 is negative 6. Copy lang natin ang equals x plus 2. Matapos nga nating may apply ang distributive property, ay magko-combine tayo ng like terms. Pagsasamahin natin yung may mga x at walang x. So, yung positive x sa kanan, isasama natin kay 4x sa kaliwa, mahigi siyang negative. At yung negative 6 naman sa kaliwa, ililipat natin kay 2 sa kanan, mahigi siyang positive 6. Simplify natin both sides. 4x minus x equals 3x. 2 plus 6 equals 8. At para ma-eliminate ang coefficient, divide tayo 3 both sides. Cancel natin ang 3. Ang value nga ng x natin ay 8 over 3. Nakuha na nga natin ang value ng ating x which is equal to 8 over 3. Ginamit natin ay base 4. Pwede naman tayong gumamit ng ibang base basta pwede kay 16 at kay 4. Sa ating pangalawang solution, gagamit tayo ng base 2. At ipuprove nga natin kung ang value pa rin ng x ay 8 over 3. Ituloy na nga natin, si 16 ang equivalent niya ay 2 to the 4th at si 4 naman ang equivalent niya ay 2 squared. Alisin natin ang parenthesis both sides, so ang expressions natin ay 2 raised to the 4 quantity 2x minus 3 equals 2 raised to 2 quantity x plus 2. At dito nga napansin nyo, pareho ng 2 ang kanilang base kaliwa at kanan, so ang kanilang exponent na 4 quantity 2x minus 3 equals the exponent at the right 2 quantity x plus 2. Para mawala ang parenthesis, apply tayo ng distributive property. 4 times 2x equals 8x.
4 times negative 3 equals negative 12 equals 2 times x equals 2x. 2 times 2 equals 4. So, meron na tayong 8x minus 12 equals 2x plus 4. Muli, combining like terms tayo, pagsasamahin natin yung may mga x at walang x. Yung positive 2x mula sa kanan magiging negative 2x papunta sa kaliwa at yung negative 12 naman sa kaliwa paglipat sa kanan ay magiging positive 12. Simplify natin both sides. 8x minus 2x equals 6x. 4 plus 12 equals 16. At para ma-eliminate natin yung 6 na coefficient, divide tayo 6 ng both sides. Cancel natin ang 6 kay x. 16 divided by 6 pag pinag-simplify gamit ang 2 na common divisor, 8/3. Kasi 16 divided by 2 is 8. 6 divided by 2 is 3. O, kita nyo, ginamit natin ang base 4, ginamit natin ang base 2, parehas na 8/3 ang value ng ating x. Proceed tayo sa ating problem number 2. Solve the equation 7 raised to the x plus 4 equals 49 raised to 2x minus 1. Muli, magkaiba ang kanilang bases, 7 at saka 49. So, ang unang objective natin ay gawin silang parehong 7 o kaya ay parehong 49. Mas madali ang gawing parehong 7. Kaya, yung 49 ay gagawin natin sa equivalent niyang 7 squared. Then, alisin natin ang parenthesis. So, meron tayong 7 raised to 2 quantity 2x minus 1. At pareho na ngang 7 ang kanilang bases, so ibig sabihin yung exponent na x plus 4 is equal sa isa pang exponent na 2 quantity x minus 1. At mula nga sa pagiging exponential equation, isa na lamang siyang polynomial equation. Yung right side ay may parenthesis, gamitan natin ang distributive property para ito ay mawala. Kaya 2 times 2x equals 4x, 2 times negative 1 equals negative 2. Combine tayo ng like terms, si 4x lipat natin sa kaliwa, magiging negative 4x, si plus 4 naman mula sa kaliwa, lipat natin sa kanan, magiging negative 4. Continue to simplify, x minus 4x is negative 3x, negative 2 minus 4 is negative 6. Para ma-eliminate ang negative 3 na x na coefficient, divide tayo negative 3 both sides, cancel natin ang negative 3 kay x. 6 divided by 3 is positive 2 kasi pareho silang negative. Therefore, in the exponential equation 7 raised to the x plus 4 equals 49 raised to the 2x minus 1, the solution is x equals 2. Next problem, solve the equation 1/2 raised to the 2x equals 2 raised to 3 minus x. Magkaiba na naman ang ating bases. Ang isa ay 1/2, ang isa ay 2. So, pwede natin gawing parehong 1/2 or parehong 2. Gawin na lang natin siyang pareho para mas maintindihan ninyo. Unahin natin ang pareho siyang 1/2. So, si 1/2, iti-change natin, equivalent niya ay 2 to the negative 1. Then, negative 1 times 2x equals negative 2x. So, ang expression natin ngayon ay 2 to the negative 2x equals 2 to the 3 minus x. Kung napansin nyo, pareho na namang 2 ang kanilang base. So, it means that the exponents negative 2x equals 3 minus x. Then, transpose natin ang negative x, magiging positive x sa kanan. Negative 2x plus x is negative x equals 3. Alisin natin ang negative kay x, multiply tayo ng negative 1. So, ang value ng x natin ay 3. Ay, sorry po, negative 3 pala kasi different ang kanilang signs. Subukan din natin na parehong 1/2 ang kanilang base. Ang equivalent nito na 1/2 ang kanyang base ay negative 1 ang kanyang exponent. So again, 2 is equal to 1/2 raised to the negative 1. Again, ayon sa 1-to-1 property of exponential function, kapag equal na ang mga bases, equal na rin ang exponent. So, 2x equals negative 1 quantity 3 minus x. Remove natin ang parenthesis, negative 1 times 3 is negative 3, negative 1 times negative x is positive x. Combine natin yung may mga x, so yung positive x, transpose natin sa kaliwa, magiging negative x.
Then 2x minus x equals x. Copy natin yung equals negative 3. So, ang value ng ating x kapag parehong 1/2 ang base ay negative 3 din. So, ibig sabihin, pwede tayo magkaiba-iba ng solution kasi may mga numbers na maraming bases ang pwede pero iisa ang magiging sagot nila. Okay, stay tuned lang guys. May dalawa pa diyang examples para sa inyong further learning. Sa problem na ito guys, magkaiba ang kanilang bases, 2/3 at saka 3 halves. Pwedeng gawing parehong 2/3, pwede rin gawing parehong 3 halves. Dito sa una, ginawang parehong 3 halves. So, yung 3 halves naging 2/3, ang exponent ay negative 1. So, ang kanilang exponent sa 5x plus 2 equals sa negative 1 times 2x. So, 5x plus 2 equals negative 2x. Transpose natin yung 2, magiging negative 2. Transpose natin ang negative 2x, magiging positive 2x. 5x plus 2x equals 7x equals negative 2. Divide tayo both sides ng 7 para ma-eliminate ang 7. So, ang x natin ay equals negative 2 over 7. Try din natin siya na gawing parehong 2/3 ang mga bases. So, yung 2/3 magiging 3 halves na ang exponent ay negative 1. At pareho na ang kanilang bases, therefore, negative 1 quantity 5x plus 2 equals 2x according to 1-to-1 property of exponential equation. Continue tayo, negative 1 times 5x equals negative 5x, negative 1 times 2 is negative 2 equals 2x. Transpose natin yung positive 2x, magiging negative 2x. Transpose natin yung negative 2, magiging positive 2. Negative 5x minus 2x is negative 7x equals 2. Divide both sides by negative 7, x equals negative 2 over 7. At para sa ating last example ay gawin natin silang parehong 0.3 ang kanilang base. So yung 0.09 magiging 0.3 squared. Multiply ang exponents para maalis ang parenthesis. So meron na nga tayong mga exponent na x minus 1 equals 2 quantity 3 minus x kasi pareho na nga ang kanilang mga bases na 0.3. Remove natin ang parenthesis. 2 times 3 is 6. 2 times negative x is negative 2x. Combine tayo ng like terms. Transpose natin yung negative 2x, naging positive x. Transpose natin yung negative 1, naging positive 1. X plus 2x is 3x. 6 plus 1 is 7. Divide tayo ng 3 both sides. Cancel ang 3. So, ang value ng x natin ay 7/3. Muli guys, balikan natin yung ating mga ginawang solutions. Diyan lang yan umikot sa 4 na steps. Write both sides on the same base. Simplify the exponent. Apply 1-to-1 property of exponential function. And solve for x. Sana po ay nakatulong kahit paano ang video na ito. Muli po magkita-kita tayo sa mga susunod pang math tutorial videos.